So, hello guys! Welcome sa ating mukbang! Super excited talaga ako. Actually, pinagpapawisan na ako guys. Pero, ayaw mo sa electric fan kasi mag-create pa siya ng tunog. Pantay ba yung camera ko? May gulay. Pagpasensya nyo na guys. Parang hindi. Wait lang. Ayos lang natin ng konti. Yes. Hindi nga siya pantay. Pantay na ba? Oh, so, anyway, pagpasensya nyo muna guys ha, itong setup natin. So, aayusin pa natin ito. Kaso, nag-crave lang ako sa seafood boil, kaya ayaw pumunta kami ni Daddy doon sa boiling crab, dito sa may CCP. So, na-vlog ko yun. Check nyo na lang yung vlog ko. So, ayan, meron tayo ditong cucumber and lemon. Nag-slice ako. Yan. And then, meron tayong warm water. My gosh, warm water pa. Pinagpapawisan lang ako. Tapos, meron tayong rice. Ayan, sorry. Ayan, white rice. So, ayan, meron tayong, beef. Binigyan tayo ng beef. Pero wag na. Makakaano pa yun, makakasagabal pa yan. So, let's start. Pray muna tayo. So, ayun na nga, ang ating seafood boil. Ayan. Food pour na muna, guys. Tada! Yeah, sarap. So, let's begin. So, ayan. Huwag na natin pansinin, guys, yung mga tunog ng, ng jeep kasi wala akong magagawa dyan sa ngayon. So, kain na tayo. Sa Cajun sauce pala to, guys. So, ayan yung hiha. Laki, no? Hindi nga pala siya masyadong spicy yung pinano ko. Regular lang. Kasi baka masyado naman ang pagpawisan. Marap. Actually, pawis na ako. Hello. Nagtag dito ng mga cucumber. Grabe, ang init. Pero, alam nyo, the best talaga nito kung yung super spicy. Nakalimutan ko na kasing ihabol na na yung spiciness niya, yung level of spiciness niya. Pero anyway, masarap pa rin naman. Nakamay ko na lang naman. Pawisan ang lolo nyo. Numbers. Alam nyo, may Cajun sauce din ako dyan. I mean, may Cajun powder ako dyan. Tinatamad lang pa akong magluto. Meron siyang potato. Ang dami ng garlic. Yung garlic din na nakapag pa-add ng anghang niya. Ayun. Napagpasensyahan niyo, ha? Ay, grabe. May binila akong extra doon, guys. Pasabihin nyo naman, ako lang kumakain dito sa loob. So, nag-extra ako doon para kainin nila sa labas. Isang pangit naman tingnan na. Yung tira ko ang kakainin nila later. Actually, si lang naman kakain, si Chris. Tsaka si Emma. Kasi si Daddy, meron siyang baby back ribs na binili. Tapos, chicken. Sayang sana, inad ko pa yung pinadagdagan ko pa yung anghang. Suportado ko ni Daddy sa guys.
Sa mukbang-mukbang na to. Sabi ko, Daddy, huwag ko munang pumasok sa kwarto kasi yung mga aso susunod nga. So, manggugulo yun dito. Oh my gosh. Grabe, literal napawisan na ako, guys. Try natin kanilang sausage. Hungarian sausage daw ito. Ang sarap. Ang anghang ng sausage. Perfect pala talaga siya with cucumber. Lalaki, no? So, ano siya, guys? Kalahating tahong, kalahating shrimp, tapos kalahating crab. So, yung crab is nasa market value siya. Iba-iba siya. Halimbawa, ngayon, ganito yung price niya. Kinabukasan kung anong market value. Yun yung price ng, ano nila doon, ng crab doon. And, alam niyo ba? So, magkano lahat to? Etong nilalapang ko ngayon. Tumataginting na 3K. Ay, hindi naman. Mga 2.5. O, tama. 2.5 to 3,000. Oh my God. Harap. Grabe. Ano pala to? Kailangan madami kang kanin. Krisin na natin. Naman lang siya talaga inayos no? So ito, ganito kalaki yung crab niya. Pagpasensya nyo kung medyo mahaba itong mukbang natin. Dapat may pinagkukwentuhan tayo eh. Ayun, sobrang excited ko. Dapat mag-Q&A tayo habang bumukbang kaso ayun. Sarap ng sauce. Super. Buti na lang na-crack na nila. Kasi hindi ko nadala yung ano. Yung pang-ano walang crab. Ayan. Si auntie guys, limited lang yung kinakain niya ng mga ano. Bawal niya sa pork, sa mga seafood. Dade, wag mo papasukin mga dogs! Pa-open din ng lights dito, de. Kaya mo na kuha yan. Medyo maliwanag tayo. Grabe, pawisan na ako. Ang sarap ng cucumber. Saan ko kalahati na lang. Nasarap eh. Ang sarap-sarap. Masarap kaya pag may lemon din. Try natin. Ano, ang dami niyang garlic.
Garlic bits. Sarap nga. Sarap pala. Sarap pala si B-Labs, diba? O yung mga nagmumukbang. Meron laging lemon sa seafood nila. Aray, tulis ah. Kaso konti lang yung rice ko. Sarap ng sausage. Ayun, after neto, alis kami ulit ni Daddy. Pupunta ulit kaming store. Kukunin ko yung mga pang mamaya, pang ingress. No? Ano pa? Oh, nakatakot. Gating ko sana eh. Ano naman natin yung kanyang shrimp. Lalo sa garlic to ah. So, sana ma-enjoy nyo guys itong mukbang natin. Sabayan nyo ko sa pagkain. Grab some food, some snacks, kung ano mang makakain nyo para diba hindi naman kayo maglaway. Kasi ako, every time na nanonood ako ng mukbang, naglalaway talaga ako. Sarap ng pag with lemon. Nag-iiba yung niya. Yung lasa niya guys. Mas sumasarap. Hindi pwedeng walang kanin to. Extra rice. Ang kilay ko ata nabubura na. Itong mga sausage pala, corn and potatoes. Additional to guys, additional 50 pesos each. Ayun, isang corn din na cob. Ayan. Pero malaki naman. Ayan o. Tatlo, pinag-tatlo. 50 pesos. Medyo mahal, diba? Kasi magkano lang naman yung corn. 30 lang ata sa nanilaga. Pero anyway, sama dun sa price eh. Tapos itong sausage, additional 45 pesos ata. Dalawang klaseng sausage to eh. Isang pork sausage, tsaka Hungarian sausage. Kaso hindi ko na alam kung nasan yung, kung alin yung pagkakaiba nila. Pareho silang masarap. And then, baby potatoes.
Galing ko ang rice ko. Kasi wala na. Next time guys na magmumukbang tayo. Nagpapawisan ako. Mag-Q&A tayo. Okay? Para may pag-usapan naman tayo. Alam mo, mas gusto ko yung mussel kaysa sa shrimp. Ayun. Kay crispo na lang siguro yung shrimp. Have some guys. Pero yung pagka-zest ng ano na, yung lemon niya, yung asim sa lemon, perfect na perfect sa Cajun sauce. Grabe yung mga ano to. Garlic na to. Alam nyo kasi sa ano, sa shrimp, ang gusto ko lang talaga dyan yung ulo. Kasi yung ulo yung pinaka-cholesterol, di ba? Yung laman, hindi masyado. Ayan. Nabusog ka, Daddy? De? Nabusog ka? Oo. Doon ko siya pinagkain sa ano eh. Dapat kakainin niya na doon. Sabi ko, take out na lang. Kasi nga, pala kong imukbang to. Ano ba? Paunahin na siya. Wow! Ito. Panalo. Ang loob. Ah! Ang loob ng shell. Cholesterol. Kaya patanggal din ng umay yung ano guys, yung lemon. Kasi medyo nakakaumay pag yung ano, yung sauce. Sarap talaga. Perfect. Taba-taba dito. Messy. Sorry. Nakapalit ng cucumber. Tsaka, pang-refresh ng dila. Lalo na kung sobrang spicy. Perfect. Nag-deliver nga ako. Powers ko. Papakalista. What's next? What's next? Oh, ayun. Ayun na nga nila. Ayun o. Kinat na nila. Pero sana, makain ko. Kasi mukhang tigas. Oh my gosh, kailangan pa atang ano. Tindrak lang nila.
Ay, pwede. Excuse me. Ayan, nakasingit. Ayan. Ayan. May gamit ang ate ko po. Panungkit. Ano ba mga jeep? Nalagyan na natin ng background, guys. Background music. Harap. May lemon. Anong oras ko kaya upload to? Kain natin. Ayan. Wala ang laman. Super. Kaso wala na akong rice. Kaya pala nag-take out din ako. Kasi pagkakaalam ko, may na dito sa akin magsasain. Kaso konti lang ata yung nasain. Kala nyo siguro, late na naman kami uuwi. Ito pala, ano, kakaiba ng sausage. Ayan, yung isa mahaba, yung isa hati-hati. Ayan. Kumbay na lang tayo. Kasi nakakaumay siya guys kapag walang rice. Kailangan may something na matabang. Ano, sayang. Try na natin mais. Ito na lang. Maliit. So, na hindi matanggal yung binis ko. So, mga nagtataka pala guys, mga nagtatanong kung pustiso ako. Hindi po. Veneers yan. Medyo malaki lang yung pagkakagawa ng dentist ko. Pero, ano na yan eh. Pinaliitan ko na yan kasi medyo malaki pa nga. And then, na-message ko na siya. Nasabi ko, Dok, paliitan pa ako ng konti para magmukhang natural lang. Kasi sabi ko, ang dami nagsasabi na mukha siyang, talagang inano ko talaga siya. Sinabihan ko talaga siya, diniretsa ko siya. Nasabi ko, ang dami nagsasabi ng pustiso. Ayoko ng ganong tingin. Diba? Kasi kahit ako pag tumatawa ako, lalo na kapag tita yung gilagay, parang talaga siyang pustiso. So, ayun. Next week daw, sabi ng dentist. Kailangan gawin niya yun. Kasi yun naman nung usapan namin na unlimited pa, pa-retouch, kumbaga, kapag hindi ko gusto. So, more kayo magpa-veneers. Sarap. Kaya, ayun. Hindi po ako nakapustiso. Mukha lang, pero hindi. Kasi sayang naman yung pinang braces ko kung magkakapustiso lang, di naman pala ako, diba? Change camera tayo, guys. Namatay yung G7X kasi mainit na siya, diba? Nakakaloka. So, ang gamit ko today is yung M100 na. So, mas maganda pala to. Ayan, malinaw ba? Ano, ayan, grabe. Pakita ko din na dumi-dumi na pala ng mukha ko. So, ayan, patapos na tayo guys kasi wala naman natin akong kanin.
Yan. Tapos ko lang itong ano ko, corn cone. So, sana na-enjoy nyo itong mukbang natin na ito, ha? Kahit na maikli. Hindi pa lang kung maikli talaga siya. Ano? Yan. Bighay na ako. So, ayan pa rin siya. Ang dami pa. Nakalahati ko siya actually. Ang dami nung ano, shrimp eh. Bukas, wala man ito. Pero ni Chris. Tapos, suggest kayo kung ano pang gusto nyong imukbang natin. Okay? Ayusin ko pa yung itong setup namin para mas maganda. Pero okay na to, diba? May table ako and kita nyo naman kinakain ko. Kasi kailangan ko lang ng tripod pa. Kasi nakapatong lang kayo sa sa box ng JBL ni dati. Sarap. Tapos, mag-ano tayo? Q&A tayo sa next ano natin. Mukbang natin. Yun na. Yan si Daddy nanonood na siya. Sabi ko kasi patapos na naman ako. So, yeah. Don't mind the sounds na lang guys, yung music. Kung ano mang maririnig nyo. Okay? Kasi ako na kayo tumingin. Kung kinakain ko lang tingnan nyo. Charot to. Tikman na natin ito. Ito na nahanap ko. Yung medyo manamis-namis. Kasi ito maalat eh. Sinisilip ko ba kami na? Nanonood sa akin ng live. Yan. Kaya masabi sa inyo, wala na ako makwento. Kasi before dapat, may topic tayo, diba? Na pag-uusapan. Next time, take note ko yun. Nakakangalay guys. Actually. Ngayon ganun eh. Mas elevated yung ano, yung pagkain. Kaya nga mukha lang nakikita. So nakakangalay sa mga lumumukbang pa yung gayam. Pero okay lang. Enjoy. Ano pa ba lang dito? Ang dami pang tira. Ayun o. So perfect for ano ata to. For 4 na katao. So si ano pala, si Paul. Nag-aayayo na magmukbang din kami sa channel niya. Baka sa Sabado. Wait lang. Nunokin ko lang. So, ayun nga, si Paul, nagyayayay na magmukbang. Baka this coming Saturday. Bukas, Sabado pala. So, kasama si, si Joy. Kasi, pupunta si Joy sa Quezon City ata sa niya. Sa kapatid niya. So, niyaya din ni Paul. Kaso si Anne hindi pwede kasi uuwi sila sa bagong bahay nila. Hinabili nila. So, baka kaming 3 lang. So, ayun guys, ang dami pa.
Good for 2 to 4 ata. 3 to 4 person to. Kaso, ayun, hindi ko na kaya. Yun lang. Sobrang busog na ako. And wala na rin tayong cucumber. Meron pa ba? Wala na. Ay, meron pa kalahati. Yan. Sarap. Meron pa. Balang ko eh. Ito bukas. Ay, siyang ulamin namin. Grabe. Ilalagay ko guys yung link ha. Nung kung saan ko nabili to. Okay? And panoorin nyo rin yung vlog ko. Kasi na-vlog ko siya kung saan mismo siya yung exact location. Alright? And pasensya na din kayo. Kasi kung minsan, sinasabi ko na ilalagay ko yung link sa description box. Tapos, nakakalimutan ko. Pasensya na ha. Bigyan nyo ko ng time. Kasi alam nyo naman na kung gaano ako ka-busy. So, nag-e-effort pa rin ako na mag-upload guys. Kasi ang daming mga pang-tanggal stress daw nila. Yung video ko, lalo na yung mga OFW. So, maraming salamat po. Again, hindi ko hangad ang sumikat. Alam nyo yan. Ever since. So, nandito lang ako para mag-create ng video na, ayun, makakatanggal nga ng stress ng mga ninyo, mga OFW, ng mga stay home mom. Tapos, makakakuha din ng may inspire din sa mga ginagawa ko. So, nasa daily vlogs yan. So, bakit dito natin sinasabi sa mukbang, diba? So, ayun lang. Maraming salamat guys. Hanggang dito na lang yung mukbang natin kasi wala nang space at chan ko. Hindi ko na kaya. So, perfect din siguro kapag group yung kakain. Diba? Kasi pag solo lang, hindi ko kaya. Yan, dumigay na ako ng dumigay. Ang dami niya pa actually yun. Yan. So, that's it guys. Sa mukbang natin today. Kita-kita tayo sa susunod. And mag-request kayo kung anong mga susunod natin kakainin. Alright? So, basta ano lang, yung carry kong kainin guys ha. Kasi, alam nyo na hindi ako kumakain ng pork. Pero nakakain yata ako ng, kasi may pork sausage dito. Di pala kung nakain ko na siya. Pero at least, hindi literal na laman ng baboy yung makakain ko. May nakikita ko na ano, kasi doon nasusuka ako. Pero yung may mga spice na siguro. Curry bells pa. Kasi hindi pa naman ako full-fledged. Full-fledged talaga. Hindi pa ako vegan talaga. Hindi ko kaya maging vegan guys. Promise. Yun sinasabi ko na sa inyo. Pero tinatry ko na maging ayun, mabawasan yung mga meat nga. Lalo na yung pork kasi nandidiri na ako sa ano yan. So, mag-suggest kayo guys na pwede natin kainin. Pwede fish, mga seafoods, gulay, or kung ano-ano pa. Basta alam nyo na makakain ko siya. Alright, so see you again next time guys. Thank you. Sana ma-enjoy nyo yung episode natin na to. So, bye!